Yung biro, ulitin ko. Anong pangalan mo? Ang masakit sa iyo yung kalibete. Naangat mo, parang may ano. Nangangalay. 5 years na sakit. Anong sabi ng manggagamot? May bati ko daw po. May bati. Pag ginagamot ka, nababawasan o hindi? Hindi mapansin. Wala pang isang oras? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Titignan natin, ha? Basta tinawakan na kita rito sa pulso, ha? Yan o, nagkakaroon ka ng ano, ha? May karga, kabila. Hindi pantay ang daliri mo, puro lahat, kalawete, ha? Sige, pikit. Papel lang itong gagamitin ko sa'yo. Pikit. Para ka lang matutulog. Concentrate. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, amin, sa pamamagitan ng pagsalit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, nasa iyong harapan ng iyong anak na si, pangalan mo, Hindi. lahat, May naman. nananalig ako't sumasampalataya sa iyo, ilang taon, naibinggin mo ang aking panalangin. Basbasan niyo po ng iyong mapagpalang kamay at inyong mga kamay upang maging sandata ito. Gawin lang sa inyo po ang kanyang bibig upang maging sandata ito. Kung sino man nananakit kung nagpapasakit sa kanyang katawan lupa, espiritu man ito tao, o talagang bati man ito. Anong sinabi? Bati tao hindi? Wala. Basta pati lang. Sa pamamagitan ng pagsabi ko sa inyong pangalan, kung may naman po na pati sa kanya, tao man ito, elemento, espiritu man ito. Tinatawag, espiritual, pag-espiritu. Kung meron man po na nakita sa mga katawan nito, at kayong unat magharis na ng buwan, ganun din sa mga tao na nakita sa kanyang espiritu man ito. Naniniwala ko sa araw na ito, pinakikita mo ang aming panalangin sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ni Jesucristo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ni Jesucristo. Sa pangalan ng Ama ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Tanggal. Ubos. Sa pangalan ni Jesucristo. Sa pangalan ni Jesus. Ikaw, sino ka? Magpakilala ka. Kilala mo si Kristo? Opo. May takot ka sa Kanya? Opo. Aalis ka sa loob ng katawan niya? Sagutin mo yung tanong ko, aalis ka sa loob ng katawan niya? Sino ka? Tao ka hindi? Tao hindi? Opo. Buhay na tao? Opo. Babae ka lalaki? Babae po. Aray. Anong karapatan mong saktan ng loob ng katawan ng tao ito? May galit ka sa kanya o hindi? Galit o hindi? Galit. Bakit ka nagagalit? Ah. Anong karapatan mong magalit sa kanya? Meron ba siyang ginawang kasalanan sa'yo? Wala. Wala po. O bakit ka nga nagagalit? Pipitikin kita. Maniwala ka sa akin. Alam ko nasa loob ka ng katawan yan. Magagalit lang po. O sige, kalasin mo muna. Mamaya na tayo magtatanong. Galit ka sa kanya. Opo. May gusto ka sa kanya wala? Wala po. Galit ka lang. Opo. Babae ka lalaki talaga. Babae po. Sige, bakit ka na nagagalit? Aray. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Aray po. Kita mo, sinungaling ka talaga ha. Sige ka lang. Saan na rin? Sa akin. Pulso pa lang paghawak eh. Huwag ka na magmalarang. Subukan mong gamitin ang kanyang utak. Liliyab to. Maniwala ka sa akin kung nagsisinungaling ka. Tanggalin mo lahat yan. Kailan mo pa to dinadasalan? Ikaw mismo nagdarasal o may gumamit ka ng tao magdarasal? Sagutin mo ako! Sino nagdarasal dito? Ikaw o may nagdarasal dito? Ako po. Ay, ikaw lang nagdarasal. Sige, gamit. Ay, tanggal. Pampanin dasal. Pampano yun? Pampano sa katawan niya? Sa pangalan ni Jesus. Ayaw mo talagang magsalita. Magnifiko. Bigyan ng kuryente buong katawan. Amen. Aray. Sige. Ayaw mo, ha? Saan mo natutunan ng pagdarasal? Saan mo natutunan ng pagdarasal? Ayaw tayo pansinin ng lintik nito. Salbahe. Amen. Sa pangalan ng Jesus, amen. Sa pangalan ng Jesus, amen. Bigyan ng init at katawan nito, amen. Aray. Sige. Kakalasin mo hindi? Kakalasin mo hindi? Kakalasin po. O, sige, kalasin mo na. Saan mo natutunan ng pagdarasal? Saan mo natutunan ng pagdarasal? Sino nagturo sa'yo? Aray.
Ayaw ng lintik ka. Sa pangal. Ah! Sige, magalit ka na magalit. Aray! Umpisa mo na. Ay! Saan mo natutunan ng pagdarasal? Saan mo natutunan ng pagdarasal? Aba, nakakapang itong lintik. Aray! Saan mo natutunan ng pagdarasal? Pipilipiting na kita, hindi na ako nagbibiro. Saan mo natutunan ng pagdarasal? Hindi ko pa alam. Sige, kalasin mo. Galit ka sa kanya. Galit ka sa kanya. Opo. Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo lahat yan. Magkakilala kayo nito? Sagot! Opo. Sige, tanggal. Magkalapit lang kayo. Opo. Kilala mo siya. Opo. Nag-uusap kayo hindi? Hindi na po. Sige, kalas. Wala na akong anongin. Nag-guess pa na si Magnetico sa akin. Alam ko na kung sino ka. Hindi na kita tatanungin. Mababaybay natin kung sino siya. Ako na magsasabi sa kanya. Sa inyo. Medyo confidential to eh. Subukan mo. Kumataki. Pipilipitig kita ng buha o diesel ng katawan niya. Magnetico. Painitin ang katawan niya. Pag umatake, alam mo na yung dapat gagawin. Aray! Aray! Okay, Aray! kalas. Ulitin mo pa to. Hindi na po. Sige, kalas. Ay! Aray! O, boss. Aray! O, boss. Aray! Bakit akala mo may alam pa sa sinasabi niya? Aray! Tanong mo, makita niyo. Ay! Bisa mo. Aray! O, boss. May edad na to. Ay! Nagsabi na sa akin sa Magnetico kung sino siya. May Aray! edad mo to. Magkakilala kayo nito. Hindi yan gagaling. 5 taon niya ng sakit. Ilang taon mo na siya dinadasalan? Sumagot ka kung ilang taon mo na siya Matagal na! Sige. Matagal na! Bakit mo nga siya dinadasalan? Bakit nga ba ang personal mong galit sa kanya? May galit lang! Galit ka lang sa kanya? Oo. Sige, galit ka talaga sa kanya, ha? Pwede bang malaman kahit katiting kung bakit ka nagagalit sa kanya? Hindi ka ba niya pinasahod? Hindi. Ha? Hindi. Yung totoo, hindi ka niya pinasahod. Yung bang kinagagalit mo, hindi? Hindi. Anong kinagagalit mo sa kanya? Galit lang. Bakit ka nga nagagalit sa tao? Bakit ka nga nagagalit sa tao? Pinalayas ako! Sige, tanggal. Kasi kabisado ko na to eh. Oh, alam ko na to, kung ending. Pwede itong may gusto sa kanya o kung nagpalayas yung amo niya sa kanya. Alam ko na to. Kaya may urgent tong confidential. Nagbigay na ng response pang ng Kristo. Aray. Huwag ko na daw masyadong tanungin. Tanggalin mo ang lahat ng nilagay mo sa kanya. Oo. Bilang alipin ng aking ama ay makikinig ka sa akin. Kapayapaan ang dapat magharit sa iyo, naintindihan mo? Opo. Labas ako sa amin yung dalawa. Ang tungkulin ko lang ay balik ko sa pananampalataya at ganon din ikaw. Alisin ng lahat ng sino man nananakit. Ang aking ama magpaparusa sa kanya at ganon din sa iyo. Kung kayong mga matitigas sa ulo nyo, magbatulong kayo sa aking ama. Anong tinirik mo dito? Anong klaseng dasal? Anong ginamit mo sa kanya? Aray. Anong klaseng dasal? Meron ka pang ginamit na bagay sa kanya? Wala po. Pangalan lang. Opo. Nagpili ka ba ng kandila? Hindi. Hindi po. Sige. Saan mo natutunan ng pagdarasal? Sa tao lang po. Sige, kalas. Sino nagturo sa'yo? Kakilala mo? Opo. Sige. Kalas. Ah. Linisin mo lahat yan. Ah. Ayaw na. Wala na akong itatanong sa'yo. Salamat. Kapayapaan ang dapat maghari sa'yo. Tanggalin mo lahat yan. Huwag mo na pakilaman ng utak niya. Hindi na kita sasaktan. Tanggalin mo na lang yan. Ang aking ama magpapasya nito. May personal kang galit dito. Sige. Maghari na wag kapayapaan. Tanggalin ang tanggalin. Lahat. Ubusin. Nilinisin ang kanyang katawan. May anak ka na ba? Wala pa po. Sige. May asawa ka wala? Oo. Sige, kalas. Ubos.
May dalawa rito sa bad spirit. Kaya kaparang ito ko, kaya natin ito pumunta sa bahay ng Diyos. Mayroon ditong bad spirits. Naamoy ko kaya may masamang spirito pa umadilisag na katawan niya. Tanggal at tanggal. 5 taon mo na siya pinapahirapan. Tama ng galit. May personal kang galit sa kanya, ipagdasal mo siya sa aking Ama. Kung may galit man siya sa iyo, maghari nawa kapayapaan sa kanya. Ang labanan dito, ang kapayapaan. Hindi kayo itukso ng demonyo sa isa't isa. Manatili kayo sa aking Ama. Magkakatawaran. Naririnig mo ako? Opo. Tanggalin mo na yung dasal lahat yan. At palalayasin ko si Satanas sa iyong puso't kaluluwa. Magkapatawaran na kayo. Sinabi na ng aking Ama kung anong dapat kong gawin dito. Nag-respond na agad. Na akong magawa. Sinusunod ko na ang utos niya. Tutusin. Sasaktan pa sana kita. Naririnig mo ako. Opo. Magkapatawaran na kayo. Opo. Itigil mo na ito. Opo. Yung pagagalit sa kanya. Opo. Alisin mo na yung dasal. Opo. Pakiusap. Bilang alipin ng aking Ama. Naintindihan mo na? Opo. Maghari na ang kapayapaan. Opo. Alisin mo na. Opo. Para maging maayos din ang buhay mo. Gusto mo ba habang buhay na nagagalit? Hindi po. Gusto mo ba ang iyong trabaho, kung magpunta ka sa ibang trabaho, puro na lang mahina na kita at galit? Hindi po. Magbigaya na kayo. Opo. Magkapatawaran. Alisin mo na to. Huwag kayo sumambak sa Satanas. Pag-aari pa rin yan ni Kristo. Ibibigay niya ang lahat ng gusto mo, kahit makapagharap ka pa ng trabaho, kung ikaw ay magbabalik sa Kanya. Naririnig mo ako? Sige, ubusin mo na lahat yan. Konti na lang. Tanggalin at linisin lahat. Sabihin mo sa akin pag wala na. Gagaling na ito. Kaya hindi ito gumagaling kahit paggamot ng paggamot. Walang makita. Kasi may nagdarasal sa kanya. Alam ko na kung galit ito. Na-detect ko na. Tanggal at tanggal. Tingnan mo, nagbabago ng mukha niya. Hindi na siya mukhang dumingita. Ngayon na nangingitig. Nagbabago na yung mukha niya. Kunti-kunti na yung iliwanag. Kaso may bad spirit dito. Kasama to, may halong ulam, may halong bad spirit. Hindi ko alam paano pinakapasok itong demonyo nito sa katawan niya. Ay, hindi na kayo nagpasimba. Kung na kayo trabaho? Hindi na yata kayo pumapasok sa simbahan. Kaya yung negosyo, hindi na bibigyan ng swerte. Oo. Hindi papasok si Satanas na gano'ng kabilis sa tao kung walang dahilan. Dapat hindi ko papasok ng gano'ng kabilis. Di ba lang kung matungkula may nagdasal sa isang demonyo at sinala niya kaluluwa niya. Pero may masamang espiritu akong nararamdaman dito. At nakita ko to sa kanyang mukha. Pero pa wala na! Wala na po. Hinto mo yung kamay niya. Papakawalan kita bilang alipin ng aking Ama, pero lilipunin ko ang masamang espiritu malilis sa loob ng katawan mo, at ganoon din sa kaloob ng katawan na ito. Naintindihan mo? Opo. Antay mo at lulusawin ko yung nasa loob ng katawan mo at puso at isipan, at ganoon din sa loob ng katawan ng tao ito. At bago kita pakawalan, maghari nawa kapayapaan sa iyong isip at puso, at ganoon din sa tao ito. Naintindihan mo? Opo. Magkapatawaran kayo para maibigay ng aking Ama ang gusto mo. Opo. Lagi kayo manalangin sa aking Ama. Ipikit mo ang kanyang mga mata at isip upang hindi ka maapektuhan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, inuutusan kitang lumayas ka sa loob ng katawan ng pag-aani ng aking Ama. Bilang alipin ng aking Ama, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito, patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak.
Ilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa kanyang buhay. Amen. Luwalhati sa malakat Espiritu Santo. Amen. Laya sa pangalan ni Jesus. Amen. Gising. Amen. Ano ang pangalan mo? Inom ng tubig. Huminga ka muna 3 beses. Inom. Akin ang kandila. Akin ang kamay mo. Oh, di ba? Ang una, pag kinantay mo, ang mahaba kanan. Pangalawa ay kaliwete. Kaliwete ulit. Pangatlo, kaliwete. Pangapat, kaliwete. O, tingnan mo sa dulot-dulo. Pantay na pantay. Wala labis, walang kulang. O, tikit. Huwag ka sumandal. Para makita ng taong bayan. O, pipiting ko nito, ha? O. Amen. O. Nasasaktan ka ba? O. Sabi mo, pinipisil ko. Ayan, pinisil ko talaga. O, di ba? Hindi ka na nasasaktan. Iangat mo kamay mo. Mabigat magang. Wala na sakit. O, di ba? Wala na. 5 years mo na sakit yan. May halo kang devil. Ang tanong, kailan ka ba huling pumasok sa tindahan? Ay, tindahan. Tahanan ng Diyos. Nung linggo po. Linggo lang. Isang beses ka pa lang. Hindi, yung nakarang linggo po. Isang beses pa lang. Hindi simula nung bago mag simbang gabi. Gabi. Kulang ang iyong pagdarasal sa aking ama. May isang devil soul ng katawan mo. Kaso may magkukulam na nagdasal sa iyo. Hindi pa naman siya magaling na magkulam. Baga natindi lang ng galit, hindi pa naman siya batikan na magkukulam. Pero marunong siya magdasal. Galit daw siya sa iyo. Pinalayas mo daw siya. Oh. May nakita ka ba liwanag madilim? Madilim? Saan ba yung kwarto? Bodega? Ilalim ng lupa? Ewan po. Madilim lang. Para ka na sa kabaong, madilim. Para gano'n. Di ba kasi pag patay yung ilaw sa kwarto, malalaman mo naman kahit nakapikit, kahit madilim, di ba? Basta madilim. Madilim, di mo pa napupuntahan. Wala ka na. Malaya na, ha? Pantay-pantay na yung daliri. O, pikit pa ka naman. Gusto mo, ipitin ko na ng todo eh. Amin. Kanina, ipit pa lang yan. Sigaw ka ng sigaw. Masakit ba? Aray ka ng aray. Ngayon, wala ka ng aray. Tapos na. Gano'n lang kabilis. 5 years mo na yan. Sakit. 5 taon. Hindi nga lang siguro 5 years. Hindi lang 5 years. Salamat ka sa Pong Nazareno. Swerte ka. Sunod. Sa madilim ka palang dinala, kung daling ka niya sa apoy. Baka magdaya ka doon sa pasyente ko, iyak ng iyak. Kaya lang daw siya nakakita ng apoy na lumiliyad na hindi na napapatay. Nakaibang yung apoy daw, parang may buhay. Tapos nag-iiyawan daw. Iangat mo. Wala na. Wala na sakit. O, kita mo, nagpas 5 years yan. Devil. Ha? Hindi talaga mabagamot yan ng mga manggagamot pag wala silang kakayahan sa maggamot. Pero salamat pa rin sa naggamot sa iyo. God bless pa rin sa kanila. Thank you so much pa rin. Okay na. Wala na sakit. Pantay-pantay na, di ba? O, ikaw sumukat. O, di ba?